Hopya mane popcorn! Popcorn lang yan. Gusto kong hopya mane eh. What's up, Mami? How are you today? Eto, nagre-ready ako para magluto. Anong lulutuin natin ngayon? Magluluto tayo ng goto na may side dish na tokwat baboy. At hindi lang yon, may champurado rin tayong pang dessert. Kasi nag-uulan sa Pilipinas, malamig. May dalawang apo ko doon, si Trisha at si Sian. Iniisip ko kung nando doon ako, mapagpagluto ko sila. At siyempre, masisiyahan sila dahil idol ako noon sa pagluluto. That's so sweet of you. Siyempre, Lola. O sige, magsabi na tayo ng ating mga ingredients para masimulan na natin ating pagluluto. Madali lang lahat ito, pero magsimula muna tayo sa goto. Ang pinaka main ingredients, sweet rice or malagkit, salt, nor chicken powder, saffron or kasubha, pampakulay sa ating lugaw, luya, sibuyas, quail egg, para maiba naman, instead na buong itlog, quail egg. At syempre, ang ating tripe. Ito ang tinatawag na goto. O sige, magluto na muna tayo ng goto at pagkatapos ipapakita ko sa inyo mamaya yung ating side dish at saka yung champurado. Hinay ko na yung ating kalan. Pero habang nag-aantay tayo, kuha muna ako ng tubig para sa ating pangsabaw. Mga estimate natin basta lubog ang ating malagkit sa tubig. Mas marami kaysa pagka nagsasaing tayo. Lalagyan na natin ang ating mantika. Lalagyan natin ang ating ginger pala to. Hindi ko na yan sinalupan kasi sabi nila vitamin na raw yan. Onion, sibuyas. Ngayon na sautein na natin, lalagyan na natin ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng ating malagkit. Hindi na natin huhugasan na ating malagkit dahil malinis na yan. At saka vitamina yung sabaw yan. Di ba nilalagay nga natin sa mga sabaw ng sinigang, nilaga yan? Siguro mga 1 cup lang yan. O yan. Haluin natin ng konti. Yan. Aantayin na natin siyang kumulo hanggang sa lumambot ang ating malagkit. Siguro mga 30 minutes yan. Malambot na yung ating malagkit. Ngayon kung nakikita nyo hindi pa masyadong malambot, slow fire nyo lang para hindi siya magtutong o dumikit. O, tatakba natin para kumulo siya kaagad. Habang nag-aantay tayong maluto ang ating malagkit, papakita ko sa inyo ang ingredients ng ating side dish, ang tokwat baboy. Ito ang ating baboy. Pero, tenga ng baboy ang pinili ko. Pinalambutan na to. At tapos, pinutol-putol ko na siya. Mga 30 minutes to 45 minutes kung pinalambutan nyo para manguya nyo kasi matigas yan, yung tenga. Mas maganda kung pressure cooker nila, sandali lang. Hindi na kayo mag-aantay ng matagal. Siyempre, ang ating tokwa or tofu, ini-slice ko na yan para madali na siyang iprito. Ang ating garlic, hinap ko na rin yan. Red onions, vinegar, dato puti, low salt na soy sauce para hindi malakas sa sodium. At syempre, ang walang kamatayang sweetness, sugar. Piprito na natin ang ating tofu. Ay naku, Diyos ko, teka, kumukulo na pala yung ano. Naku, kailangan nating haluin ito kasi baka manikit. Okay naman siya. Hinaan na natin sa medium lang. Kasi baka manikit, masunog. Matagal pa yan, matigas pa eh. In the meantime, magpiprito na tayo ng ating tofu. Nakahay na yan. Tapos, titimplahan na natin ang ating side dish na tokwat baboy. Madali lang yan, paghahalu-haluin lang natin yung mga ingredients na sinabi ko sa inyo. Yung onions tsaka garlic raw na yan. Pwede Oo, raw na yan. Hahaluin na lang natin dyan sa ibabaw. Lagyan na natin ng mantika yung ating kawali. Ayan, konti lang Siyempre, kailangan maraming mantika. Paano maluluto yung tofu ko? Hindi na nga deep fried ang ginagawa ko eh. Ayan, kasya. Kaya tingnan mo, tinabingi mo yung isa kaya hindi nagkasya masyadong straight to. Hindi, straight yan. Ikaw ang tabingi. Ang tofu, kinat ko muna yan bago iprito kasi nakasoak yan sa tubig. In-strain ko siya dito sa para masipsip yung tubig. 20 to 30 minutes ang isang kabila, tapos ganun din sa kabila. Matagal talaga yan kasi may matubig-tubig yan eh. Tingnan mo, wala pang ang tunog naririnig mo ba? Patience is the key. Bubuksan natin ang ating malagkit. Titingnan natin kung luto na. Luto na siya. Malambot na. Ngayon, parang kulang ang ating tubig. Kaya dadagdagan natin ng konti.
Ngayon, pagkulo niyan, ilalagay na natin ang ating tripe at saka yung itlog ng pugo. Then, luto na yon. At lalagay na natin yung pangkulay niya para maging kulay dilaw. Yung kasubha or sapron. Tatakban natin ulit. 10 to 15 minutes lang. Check muna natin yung tofu. Tingnan natin kung medyo brown na siya. Naku, wala pa. Medyo matagal lang talaga to kasi matubig. Tsaga-tsaga lang ang pag-aantay. Magwe-wait muna tayo ulit a couple of minutes para maluto. Kung sa bagay, last na naman ito. Ito lang yung ating side dish. Kumukulo na ang ating malagkit. Tingnan natin, hahaluin ko ulit. Pwede na natin ilagay ang ating tripe. Ang itlog ng pugo. Nor chicken powder. Mga 2 teaspoon. Yung iba, gusto maraming sabaw. Pero mas masarap syempre yung medyo malapot-lapot ng konti. Pwede nyo lagyan ng asin, pero depende na sa inyo kung sa panlasa nyo. Pero ako siguro, hindi ko nalalagyan ng asin. So, magda-divert tayo, wala ng asin. Goodbye asin. Pero lalagyan na natin siya ng sapron para magkulay. Mga 1 teaspoon lang din. Haluin nyo para kumulay. Instead of asin, ang lalagay ko ay patis. Kasi ang patis, hindi lang naman yan salty. Malinamnam din. Hindi naman marami, konti lang. Haluin natin. Then, papatayin na natin. Ito na ating goto. Babaliktad na natin ang ating tofu. Yung iba pa lang pala ready. Yung iba hindi pa. Maayos pa siya. Yan, tsaga-tsaga lang sa pagpiprito niyan. Kasi matubig eh. Tayo muna natin a few seconds. Alam nyo, walang mali sa pagluluto. Trial and error lang yan. And struggles. Pero don't judge me. Alam ko may mga mali tayo sa ating pagluluto. Pinapakita ko lang sa inyo para hindi kayo mahiya sa pagkakamali nyo. Lahat tayo ipalpak minsan. Ang tagal-tagal kasi nitong tokwa nito eh. Simulan na natin ang champurado natin. Kundi mag-aantay tayo sa siyam-siyam. Ito na ang ingredients ng ating champurado. Sweet rice or malagkit. Hershey's chocolate. 0. Kasi sa Amerika, wala dito ng mga tableyang masasarap. Kaya ito ang ginagamit ko. Ebap na gatas. Nilalagay ito sa ibabaw ng champurado tapos bago haluin. At syempre, ang pampatamis, kailangan ng sugar. Iba kasi ito sa tsokolate. Ang tsokolate, pampaflavor yon, pampasarap. Pero ito, kailangan ng tamis ihalo doon sa champurado. Pero not too much. It depends sa panglasa nyo. Pakuluan na muna natin yung tubig natin. Mga kalahati nung kaldero niya. Kasi syempre mas maraming tubig din ang kailangan natin para lumambot yung ating malagkit. Tapos lalagay na natin yung sweet rice natin. Ito na po ang bumili ng tofu na napakapangit. Puro tubig. Hindi ko biniblame ang sarili ko sa pagluluto. Siya. Hi guys. Iba't ibang klase ng lugaw sa buong mundo. Pero sa Pilipinas, sikat yung plain na lugaw, goto na mga laman loob, at arroz caldo na manok naman ang sangkap. Ang tip ko sa inyo, do as you want. Tingnan nyo yung tofu, pumalpak pero naayos din. Ganyan lang yan. Kung anong gusto nyong ilagay, masusunod kayo. Dahil kayo ang kakain yan. Tignan mo yung nasa likod mo, ma. Success! Kailangan talaga nandito rin si Apple minsan eh. Oh, lagay na natin yung ating malagkit dahil kumukulo na ang ating tubig. Bilisan nyo, bilisan nyo. Mga 1 cup. Anong 1 cup? Kasi ito, Dalawa yan. Dalawang cup. Isang cup ba? Isa nito? Oo. Ano ka ba pinakasasabi sa tao? Sorry mali. Akala ko kasi 1/2 cup lang yung maliit eh. Medyo haluin. Oh, ayan, pakuluin lang. Sandali lang yan. Gawin na natin yung ating tokwa at baboy. Oh, eto na. Titimplahan na natin ang ating sauce. Vinegar. Tansya-tansya lang kung gaano karami gusto nyo. Ating low sodium na soy sauce. Sibuyas. Garlic. Yan ang tenga. Ay, nakalimutan ko pala lagay yung asukal ko. Wala tayong coordination ngayon. Paminsan talaga, magulo ang ating utak. O yan, lagyan natin ng 1 kutsarang asukal. Haluin ang haluin hanggang sa mahilo. Lalagyan na natin ang tofu. Gugupitin natin. Kasi ito ang ginagawa ng mga Koreano. Bakit ba hindi tayo natuto agad nito? O, pero huli man daw at magaling na, ihahabol din. Gupit. Haluin natin. Ngayon, para lalo sumarap, lalagyan din natin syempre siya ng konting ganito. Green onions? Yes! Tapos na. Pwede na natin siyang kainin. Champurado na lang. Tip!
Eto, napakuluan ko na itong tenga nito. Pwede nyo siyang gawing ulam. Pwede nyo i-deep fried. Pwede nyo isahog sa mga luto nyo. Masarap yan. O kaya i-freezer nyo. Pwede nyo gamitin ulit sa susunod na lugaw nyo. Busog pa rin yan. Laman tiyan din yan. Apaw! Maapaw. Yan. Hinaan mo ng konti ang apoy, anak. Yeah. Hinaan natin. Mga 15 to 20 minutes hanggang sa pumutok yung malagkit na bigas. Tama. So ngayon, hilaw pa yan, oh. Tama, Apple. So, haluin nyo lang para hindi siya manikit. Ang tip ko sa inyo, beside Tablea or Hershey's, pwede nyo gamitin ng Ovaltine, Milo, Nesquik, o kung ano-ano pa mang pwede i-substitute dyan sa kanila. Yung mga bars na chocolate, pwede nyo rin i-substitute yan. Yung mga pang-baking, pwede. Basta ma-achieve nyo yung chocolate flavor. Pagod na po ako, kaya bibigyan natin ng pagkakataon si Apple. Ang napakaburara magluto. Tingnan nyo, puro daplis dyan. Puro mga Tilamsik! Ilalagay na natin ang ating Hershey's chocolate syrup. Pisili na, dahil ako wala nang lakas para pumisil. Kalahati muna, tingnan natin kung gano'n nakatamis. Dahil 2 cup lang na ang malagkit natin. Kulang pa yan. Kulang pa lagyan to, mo pa, ma. lagyan mo pa. Mga 3/4. Kailangan talaga yung kulay na kulay. Dami na ng cook, ano? Dami na, oh. 3 na kami. Antayin mo pumutok yung malagkit na green. Mga 10 minutes pa, antayin natin. Para aluin lang, para hindi manikit. Yung champurado, aantayin nyo lang talagang maluto yung bigas. Kasi yung tsokolate, hindi naman niluluto yan eh. Yan, papatamis lang natin yan, tsaka flavor. Ayan, nangmukulo na yung ating champurado. After 5 minutes, lagyan na natin yung 1 cup na asukal. Ito kasi, wala tong tamis. It's more on chocolate talaga siya na flavor. Oh, So, okay. bittersweet yung niya, yung kanyang lasa. Hindi siya matamis. Yung Tablea rin, may bitterness din yung pagkalasa niya. Hindi na siya ganun katamis. Kaya yung asukal, balance lang yan, pang-balance lang. So, mamaya, pagka isa-serve na natin to, hindi mo na siya lalagyan ng asukal. Gatas na i-buff na lang. Correct ka dyan. Jajan! Luto na! Pagod na po ako. Ito ang aking taga-silbi ngayon. Bilis na. Opo, Miss Minchin. Ayan na, tignan nyo. Napakasarap ng ating goto. Naglilitawan ang goto at saka yung itlog ng pugo. Sige na, sumando ka na. Huwag mo nang pagtagalin pa. Lagyan ng budbod. Yan. Itong bawang, tinusta ko na yan kaninan. Crispy garlic oil. Sarap. Pero ito ang tip ko. Yung ginawa nating tokwat baboy na side dish, ilalagay natin dito sa gilid para diretso ang kain. Go, Apple. Alips. Anong alit? Salbahe to. Joke lang. Alam mo naman na mahal ko yan si Apple. Oh. Ready na? Okay. May try pa yan, ha? Teka, topo muna, topo. Para sa 2 apo ko to. Yan na matutuwa sila. Kailangan ipaluto ko ito sa mami nila. Masarap yan kasi maraming layer ng flavor. At saka matutuwa sila dahil may itlog ng pugo. Paborito nila yon. Champurado naman. Hurry up, Alps. Haluin natin ulit kasi para halo talaga yung ating tsokolate. Kunin natin yung ating gatas na ebap. Yan, damihan mo yan. Damihan mo. May butas ba ito, ma? Sino mo nagbutas niyan? Walang butas! Hindi na ako magbukas eh. Ay, kadiri. Ito natin. Hindi, nabarahan lang. Kailangan lang sundutin ulit. Ano ba kayo? Sinundot naman, lumabas na, Ano? Masarap maraming gatas. Wow! Ang sarap. Chocolatey at matamis. My heart is warm. Para sa anak ko si Patok, kay Dorothy, at sa 2 apo ko, kay Trisha at kay Sean. At sa mga anak ko din, na honoraring nanonood palagi sa mga vlog namin. Niluto ko ito para may maluto rin kayo dyan sa Pilipinas. Gayahin nyo ito. Don't forget, likes, comments, and subscribe. Ijots!